After po na. Sakit sa na. Court 6, Coach Jay, Renzi, Shin, Kael. Renzi, Court 6. Yung dalaw kalaban nila. Nasin. Kapatid niya sa inyo. Wala yun na, pakasela naman ni Kael. Wait lang. Apat yung kinuha niya, huwag mo naman patawa dyan. Ano? Apat yung kinuha. Ang accident. Ano? Okay mo no? Para na ma-highlight ng laban mo. Ano, nalagi kami nadadaba pati sa first ko kami dalawa eh. Ayaw ni Kael dyan. Hindi, sige, dyan na po. Muna po. Kasi daw first runner-up siya. Hindi. Uy, hindi, no. Kaya ako si Renzi dyan. Bakit ang bilis nila lumaki yung ulo? Uy, hindi, coach. Doon na tayo. Sabi Tara ko na. nga si Renzi may-ari, di umaangal eh. Siyempre runner-up, gano'n nga lang. Hindi. Ay, Wala ko wala naman siya nakuha eh. Sabi ko, Wala nakuha. kaya wala siyang karapatan Tara na. magreklamo parang gano'n na. Wala siyang karapatan Inanong ko lang mamili. yung score nila dito sa court. Grabe nga bang na ni Kael, no? Grabe. Kanino video to? Ang yabang po ni Kael. Yabang ni Kael. May medal, porque may medal lang. Tatandaan niyo po yung Kael, ha? Namimili po yun ng kalaro. Namimili ng court. Game na, 6 na. 6 na ba? Wala na konsensya!
Napatagal lang ni Kael eh. Oh. Hindi naman, alam mo, hindi lang katanggal sa sapatos, tinanggal niya. Uy, hindi kasi nung di masakit yung shoes ko, natapil ako nung ano. Napaka ano, hindi mo na kami gusto ko laro dahil lang sa Nirequest ko nga kayo eh. Ulo lang ni-request ko si Shin. Si Shin, syempre, si ano na ako. Oh, Sinungaling. Uy, grabe ka. Hindi sinungaling. Eh, ito na. Mas gusto mo doon? Dilim doon eh. Ay, may video pala. Anong hindi? Sir, isa pa. Mark 6, Prince, Elisar, Mark, Chan. Sa Barbie. Ngayon ni Sir. Mark, Chan, Mark 6. Si Barbie. Si Sir Elisar yung kakapit. Oh, huli! Huli ka! Sir Elisar! Ay, 46 po. Good luck dito. Ryan! Ryan! Ay naku, napaka pa-special tagalak ni Kael. Pero pa yung wala gumagano na ako. Kala ko siya pasok na. Maslo yata yun eh. Next ba gusto mo? Kahit ano. Kahit ano.
Tapos na? Ay ba? Ano set din ah? Second set pa lang? Sorry. Surgeon pa shuttle po.